Okay. Owner happy. Mga par na dito karon diri sa Kalinan Central Elementary School. So natay gi-rescue no. Taud-taud na ni nagpa-schedule sa tuwa. Sir, may nga po. Palanggaan mo na yan eh. Ginabulan mo na yan eh. Di na mo start ang kuan. Hindi ko sure kung fuel pump or circuit opening relay or kung ECU. Napo ko isa ka ECU di ako. Wala na. Naman. Kaya nagkabulang yung dar-dar, boss. Kung kuan, sugod magso. Start. Naman. Nabasa. Ano di pang kuan di. Ito na siya ibalik par kay wala na rin problema atong kita-Eric sa gawas ang iyang bomba okay man. Basing nag-lose contact lang so problema na to ang harness wala ang supply so hinay gamay kay kuryente. Lagnat na laibot ang rin dito. Wala ka mag-isiyo na pag doa. Isa. Medyo spare. Kuryente. Wala no? Okay. So di ko naman ito na direct pa to okay. Okay. Gitu. Up. Uy Okay. Up. wala interconnection hago ko eh itip na din ano ro Ang gawon pa yun. ay ito siya yun Kahapong nagdaan. ay lose connecting Up. payan daw eh kasi mauna na guard ay mauna ang taan eh this is it kaniwan ni positive ko Gitu. kusog na hilak na ko na pa kani ko wala na ko ninalakol patay na tudas ko siya Hindi ni maluya ning live grabe ka ng kamot ni sige daw Isa. this is it start Okay. Ay. kaya fuel pressure to pa Sino ni? Nasa na? bomba na Ay. agoy tudas sakpan gid boss ha Wiring? Terus yun. katong konektor niya ba higana naman ang bomba diri ganyan pagkuan tara oh padulong gikan siya relay diri siya nadaot sa kuan oh kini bitong inani oh Nakasumpay lang. konektor oh Oo. mo sa kitis nga jump padulong dito okay naman tingnan mo to ha
parang walang nangyayari. So all goods na. Pagka-lovely. Okay. Owner happy. Lagi? Ini ko sa toy na kanang pakos sa tumoy na. Ay, pag napo ko yung panahon, lalo na ako sa